Asa na sa bakos? Tato. Pwede na ito kapingin niya. Nabili niya pag buntag niya. Yung kukut. Buwan yung ispiro. Buwan ng ini. Buwan. Oh, gede ako rin may kontra. Sabak kayo mo. Gopo! Oh, ano pisting yawa. Mag-iatay. Huwag babae. May gana pang mo sana. O sana pare, skinol? Skinol ay mong gamit? Niga. Ano sa rin na? Pampagwapo? Babae nga piste. Si pagwapo. Ter! Saan naman tao ka diya? Dali pang laba diya. Ang saan ka eh? Dali pang laba diya. Kaya city na. Jutin na ta. Cute. Hoy, ta? Kuhan ko, live. Naman ang mga gwapo. Sige, live. So, dun sa kayo. Pandara na pare. Basta sige. Step na hangin na. Laing hangin dia.